So guys, ito 12 piraso yung white. Itong white 12 piraso. Tapos dito, pinatungan natin ng green. Isang green. At itong yellow guys, ipinatong din natin dito sa green. Yan, sakto lang siyang ganyan. Tapos dito din sa kabila. Ganun din. Tapos itong red, ipinatong sa yellow. So, ito guys, ilalagay natin dito sa gilid. So, ito palang base natin is Yakult. Tapos, ito lalagay natin. So, ito siya guys. Magdikit na tayo. So, picture number 4 siguro pwede natin idikit dyan. Ang gulo ng background. Ayan.